Ayan na, nagluluto ako ng utan. Oh, ito yung kamong malunggay. At saka meron akong basil. Yung ano ba, yung sangig. Ayan oh, sangig siya. At ang subak ay piniritong isda. Ayan oh. Agoy, naglalaway na ako oh. Ayan, masarap na. At maraming ginger. At saka merong sibuyas bombay, merong tamatis, at daming garlic. Dinamihan ko yung garlic. At ayan na, yan ang ulam ko. Ayan, oh, masarap. Nakatikim na talaga ako ng utan kasi nag-craving talaga ako ng utan sabaw, guys. Unya ang subak, isda, diba? Ayan, let's eat na. Ito na ang ulam natin, guys. May utan. Diyan, may isda, may subak. With black rice. Agoy, init pa. Kain tayo.